nasa wala. Walang masisilungan, walang malalapitan. At nandito na naman ang ating trusty patungan dahil mag-unbox tayo ngayon. Pero this time around, ang i-unbox natin ay mga peripherals. Hello, Selvin, ang inyong tech guide, tech tips, reviews, and guides. At ito ay ang ating mga peripherals from Ajazz. Tara! Okay, matibay ka naman dapat. Peripherals from Ajazz. Tara, unbox natin to. So para sa video na to, unboxing lang to guys, hindi to review ng ating mga peripherals. So kung hindi nyo naman hinahanap yun, pwede kayo mag-move on sa mga other review videos natin. Para sa mga unboxing, tayo magdadaldalan lang. So anyways, muna na natin a quick unboxing ng ating mga Ajazz peripherals. And of course, thank you so much to Ajazz for sending over itong mga ating peripherals. At syempre, antabayanan nyo ang dulo nating video kasi meron tayong giveaway para sa mga peripherals na to. So ito ang ating Ajazz i309 Pro na mouse. So Ajazz guys is galing sa ibang bansa and ayun nga if naghahanap kayo ng mga peripherals na affordable pero ayun nga maganda yung design and maganda yung quality. Actually isa yung Ajazz dun sa mga usually recommended na budget peripherals para sa atin. So kapag binuksan mo siya dito guys, ipo-pull out lang natin yung tab niya dito. Tapos ayun nakabox na siya. Okay, so yung contents ng box natin, meron tayo dito na, so meron tayong USB Type-C cable para dito sa ating mouse from Ajazz. Tapos, ito ang kanyang Bluetooth receiver. So, yung ating mouse na in-unbox is actually a Bluetooth mouse na, ayun, pwede wired and wireless connection. Tapos, ito yung documents natin para sa ating mouse. And, ayun, yung mga parts niya, tapos yung specs niya. Kung interesado kayo kumuha ng inyong mga Ajazz items or Ajazz peripherals, ilalagay ko na lang yung link niyan down below. So, ito na guys, yung ating Ajazz i309 Pro na mouse. So ito na guys yung mouse natin from Ajazz and surprisingly maganda yung itsura niya and surprisingly maganda yung quality niya. So to be honest, hindi ako masyadong nag-expect kasi usually nga pag sinasabi natin ng mga budget-friendly peripherals pagdating sa quality medyo lacking tayo. But so far, para sa so good naman. Syempre hindi ko pa matitest out yung mouse natin kasi unboxing lang naman to. Pero Ajazz, maganda yung maganda yung mouse na pinadala nyo. Next, move on tayo dito sa headphones natin. So, ito yung ating Ajazz naman STH200 headphones. And it actually comes in two different colors. Meron ito which is yung color black. Tapos, meron din siyang available na color which is pink. So, medyo unique lang yung packaging niya kasi meron pa tayong design dito. And ayun nga guys, ito ay isang wired headphones. Kasi usually kapag yung mga wireless headphones talaga, medyo pricey na talaga sila. So, ito na. Unbox na natin siya. Yung document natin. Tapos ito na yung ating Ajazz na STH200 na headphones. So, meron tayo dito kasama na mic niya na. Tapos RGB dapat. Alam ko RGB dapat yung pinaka-outer part or ang tawag natin dito, parang plate ng headphones natin. And then, ayun nga, since wired headphones siya, meron ito, nakalagay yung wire natin and hindi siya detachable. And then, para sa wire natin is meron tayo, andito yung controls natin for the lights at saka for the mic. Ngayon, para naman dito sa cable niya is parang, di ko alam kung anong tawag sa material to, kung silicone ba to or parang yung ginagamit sa mga jelly case na medyo glossy. So far, mukhang matibay yung ating wiring. Tapos, ayun nga, the headphones itself, okay. Comfort-wise, guys, is masabi ko, what we can expect from a set of budget headphones. Hindi siya masakit kapag sinuot mo siya. Pero ayun nga, para sa akin lang, hindi ganun ka-breathable yung leather. And mas prefer ko sana kung ginawa na lang nila na tela to para mas
pwede mo siyang masuot ng mas matagal. Pero yung tension niya kapag suot mo siya, actually hindi siya mahigpit, and the headphones itself light lang. So, actually, a few hours of gaming, most likely hindi magiging problema dito sa headphones na to. So, ayun na guys, yung headphones natin, tsaka yung mouse natin ngayon. Dito na tayo sa keyboard naman natin from Ajazz. So, unahin muna natin itong isa, yung mas maliit. Ito yung Ajazz AK33 na wireless keyboard. Ibig sabihin, Bluetooth connection din siya. Okay, so dito sa gilid niya, makakuha ka na. Okay, so meron kang keycap puller, ito. At saka ito is yung keyboard brush naman natin. So, nakakatuwa na even for a set of budget keyboards, nagkakaroon pa rin tayo ng mga ganung freebies. Ayun, tapos dito naman sa kabilang side niya, ang kanyang USB Type-C cable. So, at least para dito sa Ajazz AK33 na keyboard, hindi naman struggle yung kumbaga mga accessories. Kompleto na talaga yung nakukuha mo. So, ito na yung ating keyboard. Hi, so ito na yung Ajazz AK33 keyboard. Very small and minimalist. So, if I'm not mistaken, ito ata yung 65, ito ata yung 65% layout o 75% layout. So medyo sorry, hindi ako super expert sa keyboard. And para doon sa mga keyboard enthusiasts dyan, i-correct nyo na lang ako sa baba. Ngayon, para naman doon sa mga gusto palang ma-familiarize doon sa keyboard hobby, kasi medyo dumadami ang mga keyboard enthusiasts natin nowadays, ito actually yung mga magandang entry-level keyboards nyo. Yung mga brands like Ajazz kasi they deliver yung mga affordable quality products kung saan talaga nga namang ma-enjoy mo at grabe. Okay, sorry. Sorry, natutuwa kasi ako kapag masarap nga naman. Hindi ko na-expect na ganun ka na ganun kaganda yung typing experience ko sa kanya. So, ito guys is of course a wireless mechanical keyboard, yung AK33 nga. Tapos, ayun yung layout natin. So, meron pa tayong protective plastic dito. Ayan, feel na natin. Okay, so nilalim niya, medyo glossy yung glossy yung base natin. Not my cup of tea, mas prefer ko sana kung matte yung ginawa nila dito na cover. Pero yung typing experience niya, okay, hindi ako magko-complain dito. Para sa isang keyboard at this price point, okay yung typing experience niya. Medyo na-surprise ako doon. Hindi ko in-expect na gano'n siya. So yung para dito sa keyboard na to, yung switches natin, meron silang sariling brand of switches, and ayun nga, for this one, gumagamit siya ng linear na switches. So meaning nun, ayun, yung medyo swabe. Hindi siya masyadong maingay, pero may onting resistance. Ito yung lagi ko dinedescribe na mushy kapag nagtatype ako, and wala lang, para sa akin satisfying yung ganitong typing experience. So ayun, ito na yung ating AK33 na keyboard, and so far so good. Again, still, masasabi ko, pag nakita mo siya, budget keyboard pa rin talaga. Pero so far, masasabi ko okay yung build quality niya for its price. Actually, hindi ko in-expect na gano'n yung magiging experience ko with this one. So lastly, dito na tayo sa last keyboard natin. Sabi ko sa inyo, quick unboxing lang tayo guys Para sa mga ayaw manood ng mga ganito, hayaan nyo naman akong dumaldal minsan guys. Minsan nakakapagod din yung laging nag-aaral, tsaka laging nagtetest at benchmark. Masarap din yung ganito na chill lang tayo, tapos unbox lang tayo ng mga items natin. So next one natin, ito naman is yung last na unboxing natin for this video. Ito naman na yung Ajazz K870T na keyboard. So ito, mas malaki yung layout niya. Ito na yung tinatawag natin na TKL na layout. Kapag sinabi mo TKL, 10 kilos na keyboard, nawala na yung numpad mo, pero the rest nandun pa rin. So andito pa yung mga function keys natin, nandito pa yung arrow keys natin, and for some, mas gusto nila yung ganitong layout. Ako nasanay na ako dun sa kanina na mas maliit, pero unbox pa rin natin to. So okay, so ito, medyo mas premium na keyboard to. So, of course, yung unboxing natin, medyo may pagka mas maarte yung ating packaging. Tapos, meron tayong cover for this keyboard. And sa cover natin is, okay.
Ito yung keyboard natin guys. Again, included pa rin sa box natin ang kanyang documents. Tapos, nandito is a set of, for this one guys, meron na tayong keycap at saka switch puller. Tapos, meron tayong extra set of switches. Ngayon, ang weird lang kasi yung extra set of switches natin, magkakaiba yung kulay. Meaning, magkakaiba yung klase ng switch na in-include nila. So, at least, meron kang ganung certain level of customizability dito sa keyboard na to. And ayun nga, para lang doon sa mga hindi nakakaalam, yung keyboard natin is hot swappable na yung switches niya. Meaning nito guys, pwede nyo talagang i-customize yung experience nyo with the keyboard. Of course, bibili lang kayo ng mga compatible na switches niya, which is ito yung underneath na mga keycaps natin para mag-iba yung typing experience nyo. Mga konting knowledge lang doon sa mga hindi pa ganun ka-familiar sa keyboard hobby. So, underneath yan, so dito, meron pa tayong kasama, of course, ang kanyang charging cable and nakakatuwa lang, meron siyang ganito. So, ito mga extra set of keycaps para mag-add ng color dun sa keyboard mo kasi the keyboard itself is also all black. So ito mas premium yung price natin para dito sa K870T na keyboard, pero it really translates well dito sa ating keyboard. So, itong keyboard na to guys is also linear yung switches natin. And ayun nga, kung mapapansin nyo, pag linear na switches kasi, ibig sabihin nun para mag-register yung key na pinipindot mo, wala na yung resistance or wala na yung stopper na nakiklik every time na pipindutin mo siya. So, hindi siya gumagawa ng clicking sound. Yun yung difference nun sa clicky na keyboard. Pag linear, mas dire-diretso siya. Tapos, yung pinakaiba lang talaga ng mga linear na switches is yung actuation force. Meaning, yung bigat ng pindot mo nag-iiba sa kada switch na binibili mo. So, minsan mas magaan, so mas tuloy-tuloy yung pag-type mo. Minsan mas mabigat and mas may trip nung ganun na yun yung nakukuha ko mula dito sa switch natin sa ating K870 na keyboard. So anyway, ayun na yung mga accessories niya and masasabi ko so far so good itong ating K870 and ayun nga, budget friendly yung mga keyboards natin and for anyone who is looking for peripherals, for sure check out Ajazz. Ilalagay ko yung link down below ng mga in-unbox natin items, including yung mga ibang items na available sa kanila. Actually, since Bluetooth yung mga mouse at saka yung mga keyboards na in-unbox natin, medyo mas higher pa yung price point nila, pero if syempre kukunin nyo yung mga wired peripherals nila, pwede nyo yung makuha at more affordable price palalo. And so far, quality-wise guys, masasabi kong nagde-deliver naman ang Ajazz, lalo na belt quality guys. Of course, hindi ko pa masasabi sa performance kasi hindi pa naman natin siya natitest. Dahil umabot kayo dito sa dulo ng ating video, meron tayong giveaway mula sa Ajazz Philippines. Of course, thank you so much sa Ajazz Philippines for collaborating with us for this video at para mabigyan ikaw na viewer ng isang unit mo ng Ajazz AK33 na keyboard. So, ito na guys, yung isa natin na Ajazz AK33 na keyboard. This one is in the color white. So, anyone who is looking for a white keyboard right now is sumali kayo sa giveaway natin. So, para makasali sa giveaway na to, kailangan nyo lang sundan yung mechanics natin down below. Ilalagay yan sa ating description. Tapos, of course, huwag kayong mag-spam kasi binablock na ni YouTube ang spammers ngayon. So, kung kayo tuloy-tuloy at copy-paste lang ng copy-paste, most likely, mabablock yung mga comment nyo at masasayang entry nyo para sa ating giveaway. So anyone, para sa mga naghahanap ng kanilang sariling keyboard, ito na most likely ang magiging addition or ito na ang magiging start nyo sa pagiging keyboard hobbyist or keyboard enthusiast. So anyway guys, yun na ang video natin for today. Hopefully, natuwa naman kayo sa onting daldala natin. Pinakita ko lang sa inyo yung mga items ni Ajazz na gagamitin natin para sa ating next desk setup. So, hulaan nyo na lang kung ano yung maging next desk setup natin according dun sa mga in-unbox natin ng mga gadgets ngayon. Again, kung sakaling meron kayong questions, suggestions, o kaya negative reactions dito sa ating video, i-comment nyo lang yun down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, of course, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Anyway, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!